guys, welcome back. Ngayon ay magre-review tayo ng REBOR, isang Ceratosaurus dentisulcatus savage, scale 135. Okay, let's open the box. Mahigpit lang. Eto na po. At eto po, meron siyang card information kung saan natagpuan ng Ceratosaurus mula sa Amerika. Ayan po. Ang ibig sabihin ng Ceratosaurus ay horned lizard. At ganito po ang scale niya. Sintaas. Ayan po. At meron po siyang napakagandang diorama base ng Ceratosaurus. Ayan po. Realistic. At kitang-kita po, medyo wet yung ganito. Translucent na tubig. Tas meron pong patay na puno. Ayan. Tas may mga parang moth. Ano bang tawag dito? Blue moth. Ayan po, mga ganyan. At eto po ang dinosaur figure. Isang Ceratosaurus savage. Eto po siya. Napakaganda po. Tanggalin natin ang nakatali sa kanyang ulo. Ayan. Napakaganda ng details ng head. At articulated jaw. Ayan. Ganyan po. Let's check inside the mouth. Napakaganda po ng teeth. Ayan. Sa kabila. Napakatinding figure. Eto po. Ang ganda oh. Ang ganda ng scale. Ceratosaurus. Okay. Ayan po. Ceratosaurus savage. Okay. I-compare natin. Ito po. Ang Uterus Valley. Ayan. Ayan po ang kanilang scale. Napakaganda po. At sunod naman ay ating recently review sa ating Ankylosaurus. Ayan po. Okay. Check the size. The size of this figure is about 11 centimeter. Tapos hanggang 4 inches height. At ang kayang diorama base ay nasa mga 5.5 inches. Nasa taas ay 1.5 inches. Ayan po. Isang Ceratosaurus savage. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you.